So I'm doing this now, and I will transplant him here, and then I'm gonna take this off first. Sa iyang higot, na siya higot. Gitay nila o kining kamayng wire. Tara. So, kuha na ako. Ganito ni na akong kutsilyo. Pagkuha sa mga bato na, mga batura na siya diha. Na. Uy, kuha na. Kuha mo taning bato din. Natagak diri sa garbage disposal kay para di ni magli. Maadto sa drainage. Okay. Magkaroon tayo ulit. Wala na. May bato. Okay, wala na. Okay. Maglasan na yun. Na-at ito diri. Kung madaba. Wala, hindi madaba. Ako nang ibalhin ang akong talong hinatag ni Lenlen. This is from Lenlen. So I'm gonna transfer this in the flower vase because inalan siya i-transplant pero dili na ko siya itanom. Ibutang na ako sa flower vase para yan nyo kanahan na sa siya. Morning ako healthy kaayo compare ani marag nga luya inalan din siya i-transplant para yan na sa flower vase ni daghan na iyang mga roots daghan na iyang gamot nya lahira gi ang color. It's more green and shiny. This one nagluya in town, naguga, nya nagluspad, nya nagyellowish. Magkuwang sa vitamins. So i-transfer na ko siya diri. Okay? And then tiring usa diri. So I'll show you the finished product, okay? Thank you for watching. Bye. Kuan tani sa kuan. Dahong laya. Mga dahong laya diri. Okay, lain tayo. Ito ni, ang latag ng linlin. Wala na dahong laya. Ano yung bubuan. Kita sa atong putahan kaya go.
dry. First was wet. Float now is brittle. Okay. Puta.